Watawasaw bilhak. Pangatlong katangian. Nagpayuhan sila sa isa't isa hinggil sa katotohanan. Ito na yung al-amar bin ma'ruf, wal-nahil mungkal. Sa panahon natin ngayon, marami ang nalilito. Marami ang naguguluhan. Bakit lumabas itong mga iba't ibang uri ng sekta, grupo? Bakit Nagbabangayan ang mga ulama, mga ustad sa social media. Bakit? Yung mga kamusliman, mga awam, kakaunti ang kaalaman ay nagugulan, nalilito. Huwag po tayong malito maguluhan. Pag-aralan natin ang ating lang para hindi tayo nagkakaroon ng kalituhan. Tandaan natin, na propesya ng mahal na propeta sa Lulawasang. Propesya, ibig sabihin, sinabi na niyo, ng mahal na propeta sa lab na mangyayari at mangyayari sa uman na ito na magtayo, magkakawatak-watak at lilitaw ang mga lihis, mga ligaw na grupo. Propesya, maging sa pagkaraan ng mahal na propeta, maging sa mga huling panahon ng mga sahaba, mga tabiin at tabi-dumitaw ang mga lihis at mga grupong seta dahil ito ay naunawa nila propesya ng mahal na propeta, sallallahu alayhi wa sallam. Sa taftari ko umma, ala thalathatin wa na firqa, kulluha finnar. Mahati ang umma na ito sa 73 na sekta, kulluhum finnar. Lahat ay sa impiyerno apoy itatapon, illa wahida. Kila wa mahiya, ya Rasulullah. May nagtanong, sino po ya Rasulullah? Anong grupo yan? Sabi niya sinuman ang tinatahak niya ang aking sunna pamamaraan at pamamaraan ng aking mga sahaba sila ang nasa katotohanan sila ang maliligtas at ito na ang tinatawag na ahlus sunna wal jamaah. Na sinusunod nila ang Quran, sinusunod nila ang sunna ng maal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Maging awir tayo sa mga sektang lumitaw ngayon, maging dito sa Pilipinas na nangangaral na papalaganap na mga doktrina, mga bid ang gawain na salungat sa sa Quran at sunan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Kahit inaangkin nila na sila ay nakasakat na sa katotohanan. Walang tunay na pagkakaisa. Walang tunay na pagkakaisa hangga't hindi tayo nagkakaisa sa tunay at dalisay na akida doktrina na iniwan sa atin ng mahal na propeta at ng kanyang mga sahaba. あ